What's up, mga kapatid? Ilonggo Insider here. And welcome to another vlog. Today, we will have another unboxing kasi dumating na rin ang aking iniintay na in-order from Lazada. And something na makatulong pa rin sa ating pagla-live stream. So, I have here my partner, Gunting, para hindi ako mahirapan. At sandali lang ito at after natin ito i-unbox, i-test na rin natin para sa ating mga kaibigan at mahusgahan na kung maganda talaga ang product na ito. Ayan. Ito na siya mga guys at naka-bubble wrap naman siya. Thank you so much sa in-orderan natin sa One Gadgets. At napakabilis ng delivery guys. Parang mga 4 days lang yata to. Dumating na. Problema kasi ako dito kapag nagla-live stream ako kapag microphone. Parang hindi ako comfortable dahil sumasakit yung likod ko dahil kailangan naka-straight position ka talaga dahil kailangan malapit ka sa microphone. That is why yung solusyon na naisip ko ito. Hopefully maganda yung tunog. Pero nakita ko sa mga review maganda talaga daw ito eh. And napakamura mga guys. This is only 500 plus lang yata. And plus shipping. So mga 600 plus yung kung siya nakuha. Ayan mga guys. Ito yung Boya BY-M1. Ayan. So meron pa siyang hologram. So ibig sabihin talagang original. And talaga naman sa One Gadgets, original yung mga items nila. So I suggest kung gusto nyo kumuha rin ito, you get it from One Gadgets sa Lazada. Ayan, buksan na natin ito guys. Huwag na nating patagalin pa. Ayan, talaga mahirap sa unboxing kapag wala kasing practice to eh. Hindi mo alam kung anong itsura ng box, kung paano bubuksan, di ba? Ayan, napunit tuloy. Ayun. Ay, salamat. Nabuksan ko din. So, anong nasa box niya? Meron siyang manual, mga guys. So, para may basa-basahin kayo habang kayo nagla-live stream. Wow, ang ganda ng pouch niya. Para siyang leatherette. Siya leather. Pero maganda. And ito na siya guys. Isa pa. Parang ano to, warranty card. Ayan. And additional na adapter siya para sa 1/4 and an extra na ano ba itong tawag dito? Parang ganito siya. Protector. Ayan. Tabi muna natin yan. And let us look at the device. Ito na siya mga guys. Boya BY-M1. So, nakita ko to sa review, talagang mahaba yung cable niya guys. So, maganda to pag nagbablog kayo dun sa labas. Lalagay mo lang sa camera mo. Yung habang nagsasalita ka, you don't need to worry about the distance sa camera mo dahil napakahaba talaga nito. Ayan mga guys, oh.
Pwede kang mag-skipping rope dito. Ayan. So, compare natin ang tunog ng boya dito sa akin. Itong microphone ko, mga kaibigan, Shure po ito. Shure. So, maganda rin ang quality nito eh. But of course, kailangan natin yung hands-free para di tayo mahirapan habang nagla-live stream. And also, ito magagamit natin pag nagbablog tayo sa labas. Yung camera lang yung dala natin. Di ba? Ito, mahirap dalhin ito sa labas. Ito, maliit lang siya. Kayang-kaya na natin. So, meron lang siya dito guys. Oh. Hindi ko lang alam to kung ano to. Off smartphone. Okay. I-on mo siya pag nasa camera. Pag smartphone, naka-off lang siya. Ayan. At meron siyang sabitan sa gilid mo. If you want to... Okay. So, lalagay pa pala natin to. Hindi pala to extra guys. Talagang isa lang talaga yung dala sa box. Ayan. May battery. Okay. Nalalagay pa natin itong battery siguro. Ayan. Ayan, talaga pala siyang ikaw pala talaga yung maglalagay nito. Ayan, sana hindi ko mapunit. Ayan na mga guys, nailagay ko na ang ating sa microphone. Ayan. Bakit kaya ganito? Dapat sana yung sabitan nandito eh. Okay, let's find out kung lalagay pa tayo ng battery. Ayun. Dito yung lalagay yata yung battery mga guys. Hindi ko nakita sa mga review to na may ikaw pa pala yung naglalagay ka pala ng battery. Ibig sabihin, maganda yung tunog niya dahil may battery siya mga kaibigan. Ayan. So, punitin na natin para mabilis. Ayan, para magamit na natin sa ating live stream mamaya. Ayan mga guys. So, hindi natin alam kung saan yung positive at negative nito. Hindi na natin pinabasa yung manual. Okay, ayun. Meron naman pala siyang, guys, yung negative is nasa taas. Ayan. Just got it right in. Wow. Pinahirapan na po ito na. Yung worry ko lang nito guys, kung may mabibili ba tayo nito sa mga electronic shops ng battery nito, kung maubos na ito. Ayan. Ayan. We're in business. Ayan. So, testing natin. Tatanggalin ko lang tong microphone at ilalagay natin ang Boya BYM1 para marinig po ninyo.
Hey, sound check. Ang ganda ng tunog mga kaibigan. Ayan oh. Wow. Very clear. Mas maganda pa sa Shure ko na microphone. OMG. Ang galing. So mamaya, testing na natin to sa ating live stream mga kaibigan. So, hindi ako nagkamali sa pag-order ng ating Boya BYM1. At napakaganda ng kanyang tunog mga kaibigan. So, kung gagamitin natin to, most probably dito lang siya. Ayan. Mga dito lang siya eh. Pero parang mahina kapag nandito. No? Malakas na to eh. Hey, hey. Lakasan ko pa. Hey, hey. Ayan. Okay na rin. So, mga dito lang kasi dapat siya eh. So, para hindi halata na meron kang lapel. So mga guys, thank you so much for joining me today for another unboxing and testing ng ating Boya BYM1. So see you again on my next video. If you like this this video at mayroon kayong natutunan, please click subscribe below at hit mo na rin yung notification bell mga kaibigan. So once again, this is Ilonggo Insider, and stay safe po kayo lagi. I love you all.